guys, good morning. Good morning po. And today is actually ano ba ngayon? Tuesday. It is Tuesday. Mga yung electric. Kahit malamig pero off muna natin. Ayun. So today is Tuesday and ano ba, kahapon hindi ako nakapagpaalam sa inyo kasi pagod talaga kami kahapon. Pagdating namin dito, nagsagot lang ako ng mga inquiries kasi whole day hindi ako nakapagsagot ng inquiries kaya nagsagot ako sa phone tapos nag-post ako sa page and nakatulog talaga, sakit pa nang dito ko and ayun, meron pa akong mga tutupiin pero nag-edit ako ngayon. Tabingin kayo. Nag-edit ako ngayon guys ng i-upload ko mamaya and ano ko kasi sa laptop. Ito yung problema sa mga mumurahing laptop talaga pero nag-on naman na siya kahapon. Talagang hindi ko alam, umiinit siya tapos biglang hindi na siya nag-on and kasi hindi ko pa siya ginagamit so parang feeling ko dapat in-off ko siya pag kasi naka-standby lang kasi siya pag mag-increase, mabilis siya nasasagot. Kasi dito sa phone ko, yung aking phone, yung business sa Facebook, hindi siya talagang na-update agad kung may mga questions, inquiries, hindi siya kaagad na pumapasok. Kaya yun yung problema ko. And yun yung aking update, yung umaga. Sakit talaga nandito ko. Grabe. Actually, may lakad talaga kami ngayon sana. Meron kami i-deliver. And ipapabas na lang namin. Ipapavan. Kasi may bagyo dito sa amin, guys. Dito sa Mindanao. Ito ba yung bagyo dati na sobrang daming namatay? Kapareha siya. Kasi may storm surge talaga na magaganap. Hopefully wala talaga. Hopefully hindi matuloy yung storm surge. Kasi yun din yung daming pinamatay. Kami dito, nasa taas kasi kami, so parang hindi naman kami affected talaga dun sa baha. Yung sa baba namin, kasi kami dito masyado kami mataas yung sa baba, yung talagang naubos yung mga tao dun guys, halos sa pangyayari. Kaya mag-ingat-ingat tayo mga mga Bisaya. Ayun, mag-ingat po tayo. Anyway, yun naman yung aking update lang ako. And tapusin ko lang itong aking edit. Mamaya mag-vlog ako. And ano yung gagawin ko? Ayun, pagkatapos ito mag-vlog, gagawin ko pa yung ni Hagrid sa homeschool namin. Si Hagrid pala, ayun na, lumabas na. Kasi walang init, diba? Kanina pa kulimlim. Nagising kami guys, mga alas 9 na. Actually, si Papa maaga nagising kasi bumili siya ng ingredients, yung ganisa. Kami naman nakatulog kami kasi ang panahon talagang sarap talaga matulog kasi sobrang lamig tsaka walang init. Hello guys, good morning. Dito na ako ni. Good morning. Sorry, ngayon lang ako nag-vlog, parang weeks at hindi ako nag-vlog. Ayan, mag-umagahan tayo. Sige na pa. Sige na, wala na sobra. Ako iniyop. Asang baso na po? Nadala kasi lang. Kasi ko to, i-open ko to. Regalo to sa akin ng aking pinsan. Thank you. Ayan. Gusto ko siya. A cup, a lifetime. Gusto ko siya kasi gold to. Gold to, tapos may kutsara kasi maraming langaw dito sa amin. So maganda siya kasi pwede siyang lagyan ng ganyan. May takip. O diba? So gagamitin ko to ngayon. Hugasan ko lang. And then, yung ating ulam today is egg at saka itong ganito, mga bread. So, hugasan ko lang to guys. And then, mag-ano tayo. Hello guys! Good evening! So, pasensya na. Ngayon ako nakapag-vlog. So, ayan guys, today is actually kakarating na namin pero kanina kasi ang daming tao sa palengke. Kaya eto, nagpaano ko kanina. Ayan. Pasensya na guys, sobrang ingay dito ngayon. So, meron kaming apples, meron kaming saging, and then
nagpaano na rin ako ng grapes. So, yun yung nabili natin kanina. So, ayan. Sobrang ingay dito, guys. Pasensya na ha. And then, kanina kasi bumili ako ng mga ano namin. Konti lang to. Actually, kulang pa nga to eh. And, bumili ako ng glass bowl. Wala akong ibang makita. Ito lang. So, yan. Nalagyan natin ito mamaya ng ano. Ayan. Pakita ko sa inyo mamaya. So, ito lang yung nakita ko na transparent siya. Chuchay! Tapos, bumili ako ng bumili ako ng chiffon cake. So, yun yung ating bukas. Yung chiffon cake. 150 to. Ayan. Kasi naman bukas, doon kami mag-aano sa... So, ang ingay ng mga aso, ang ingay ng mga tao. Ayan, ito wala to. Wala ko to kanina. Kasi doon kami, ano ba yung sinasabi ko? Doon kami bukas sa, sa parents ni Papa. And, pero syempre, maghahanda pa rin ako dito kasi New Year. So, kailangan maghanda. And, bumili ako ng isang, ano ba to? Orange to? Or pongkan? Basta, ito yung ilalagay natin dito mamaya. 25 pesos yung isa. Isa lang yung binili ko. Ayoko nang kumpletuhin yung prutas talaga. No? And then, bumili ako ng isang set ng spaghetti, noodle, at spaghetti sauce. So, yan. Para dito sa aming ihahanda bukas. And then, bumili na rin ako ng New Year na balloons, and then 2022 na balloons. So, yan. It is 90 pesos. Ito naman, 15 pesos ata ito. So, yan. Bumali na rin ako ng graham kasi kanina hapon na kasi kami nakaalis, guys. Kasi nga, na busy si Papa. And then, busy din ako kanina. So, nagabihan na ako. Kaya, ito rin yung nabili ko. So, bukas na naman ulit. So, grahams, dalawa. Hindi ko alam kung magkakasya to. And then, Alaska crema asada. And then, Alaska din na ito. Kasi yun lang yung available. And then, napkin. So, yan. Yan lang yung nabili ko. Hingin ng Food Panda. Kasi palubat na. But anyway, ayun, marami pa akong gagawin ngayon. Magugas pa ako ng mga plato. Liligpit pa ako. But, diliw niya na. So, yun. So, ang gagawin ko, mamaya, magagawa ako ng, anong tawag doon? Nakalimutan ko yung tawag doon. Basta mamaya, ipakita ko sa inyo. And then, liligpit ko lang muna to. Pagkatapos, kasi sobrang ingay dito, guys. Ayan. And then, yun. Hindi pa kami naghapunan. Magdi-defrost na lang muna ako ng, ham. Yung freezer namin, walang laman. Ito yung meat na iaano namin bukas. Aming lutuin. And then, magdi-defrost na lang ako ng ham. Para yun yung aming hapunan today. Hindi ko ma-defrost ang nito frozen. So, yan. Ito siya, guys, yung aking ginawa. Ayan. Ang tawag natin dito, prosperity bowl. And, akala ko hindi kasha. Kasha naman pala siya. So, bali 12 eggs yung aking nilagay. Kasyang-kasya talaga siya. Eksakto. Ayan. Transparent nga lang siya. Tapos, ang gagawin ko kasi naubusan yung tindahan dito sa amin ng red na tawag dito, red na ribbon. Kaya ito yung gagamitin ko kasi pwede na din naman daw to. Kaya, ayan. Kaya ilagay. Pasensya na madilim ha. Hindi maganda yung lighting. So, napanood ko lang kasi ito sa Actually, first time ko itong ginawa, guys. Na maglagay ng ingin ng mga bata. First time ko itong So, first time ko itong gagawin.
Actually, ginagawa ko na siya. And, ang gagamitin ko is 50 pesos. Yung iba, 1,000 pesos. Yung iba naman, ang tawag dito. Yung iba naman, ngayon ng mga bata. Yung iba, 100 pesos. Eto naman sa akin, since yung 50 pesos is pula. So, ito yung gagamitin ko. And, meron kasi akong savings na puro 50 pesos. So, doon ako kumuha. Doon ako kumuha. So, ito yung iaano ko para tapos sabi, maglalagay daw. First time ko itong gagawin talaga, guys. Maglalagay daw tayo ng cotton dito sa loob. Dito daw sa loob. Ayan. Bago natin i-roll. So, i-roll ko to. Ayan. Roll natin. Mas maganda yung ribbon talaga na red. Pero but since red naman itong 50 pesos. Ayan. Tapos, yun ang mga bata, guys. Okay? So, natin. Kasi kanina, hindi na ako nakabili ng red na ribbon kasi sobrang daming tao. And gusto kong gawin na to ngayon. Gusto ko na siyang gawin ngayon. Kaya, ginawa ko na. And then, yun mga bata, guys.